Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Iniwan ko pansamantala ang girlfriend ko para umuwi sa probinsya. Feel good morning po sa lahat ng mga suking tagapakinig at tagapanood, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Lino. Isa po akong guard sa malaking mall sa Pasay City. Magte 30 years old na po ako, single pero may girlfriend na po ako, ang kolatita. Si Ella. Doon din po siya nagtatrabaho sa nasabing mall. Dalawat kalahating taon na rin po kami ni Ella. At maayos naman po ang lahat, ang kolatita. Hanggang sa nagdesisyon po kami na magsama na. Total, doon din naman ang punta nun. Kahit papano ay makapagsimula na kami at makapagpundar. Kung kailan naman po ako nagdesisyong magsama kami, ay saka naman po nagkaroon ng problema ang nanay at tatay ko sa probinsya namin sa Masbate. Magandang umaga po pala sa mga Masbatenyong nanonood at nakikinig. Si tatay po kasi ay medyo may edad na at may sakit na. At dito na po nagsimulang tumagas ng aking nakalipas. Sir, pausod lang sir, pausod lang sir. Bawal pumarada sir. Ay naka, tigas ng ulo talaga nitong mga nagsha-shopping dito. Uy, tumatawag si nanay. Sagutin ko kaya. Nay!
Hello? Oh, Nay. Umiiyak ka na naman. Hello? Opo, ano bang nangyari? Ano bang ginagawa mo? Baka pwede kang maistorbo. Nasa duty po ako, Nay. Dito ako nasa sa labas eh. Pag tatraffic, pag may palabas at may parada mga sasakyan. Diyos ko, ang ama mo. Ha? Bakit? Ano nangyari kay tatay? Ano nangyari sa kanya? Wala na ba siya? Huwag ka Grabe ka naman sa ama mo. Mauna ka pa doon. Umiiyak po kasi kayo. Kinabahan po ako. Syempre, naiiyak ako gawa ng nung tinanong ko kung kailan yung mansari namin, hindi niya maalala. Nanay naman, kayo talaga mga babae. Nay, naintin ko pong... Ganun ba kayo mga lalaki? Nakakalimutan nyo? Kasi marami kayong mansari. Nay! Naiiyak ako dahil mahalaga yun sa akin eh. Nasulat ko pa yun sa aming diary. Bago hindi niya na maalala, Diyos ko, ang ama mo, ano nangyayari? Baka may kabit to. Nay, matanda na po si tatay. Siyempre, may sakit na po yun. Hindi na po niya maalala yung mansari niyo. Tsaka ang tagal-tagalan yung mansari pa talaga, ha? Alam mo naman. Anniversary niyo nga, hindi nga niya maalala, mansari pa. Ayun nga, bakit ako hanggang ngayon talagang vivid sa aking memory. Bibid-bibid ka pa na. Itong aming maansari. Napakasakit. Parang makikipaghiwalay na lang ako sa ama mo. Nanay naman, kung kailan kayo tumanda eh. Sige na. Grabe ka naman. Ini-invalidate mo yung nararamdaman ko. Pero seryoso, anak. Oo. Nag-aalala ako sa pagkakamalimutin ng ama mo dahil lumalalo. Minsan hindi alam ang pangalan mo. Ibang pangalan ang nababanggit. Dati pa naman yung ganyan si tatay pagtulog. Minsan Camille. Ano pa? Minsan Georgia. Ano pa? Meron pa minsan ano ba yun? Minsan Emmy. Sino ba yun? Nay. Minsan Christine. Minsan Juby. Ang dami na lista ko. Nay, makinig nga po kayo. Sige, magpadala po ako ng pera. Okay? Magsweldo ako, papadala po ako sa inyo. Pero ano bang gusto niyo mangyari? Pero hindi namin kailangan ng pera. Gawa ng dito. Libre naman sa city hall sa munisipyo ang pagpapagamot sa mga senior. Ang kailangan namin ay tulong. Hindi ko na kayang solong alagaan. Ang ama mo, umuwi ka na rito sa Masbate. Sige o, Nay. Sige o. Hanap ako ng paraan para makauwi dyan sa atin. Ha? Salamat. Kailan yan? Bigyan mo ko ng ngayon, ng kasiguruhan. Opo, uuwi ako. Pero kakausapin ko pa, lalo na yung girlfriend ko. Okay? Inuna mo pa yung tanungin kaysa sa amin. Sino ba mas mahalaga? Anay naman. Huwag na natin pagtalunan. Sige na. Umuwi ka na, parang awa mo na anak. Para baka mauna pa ako. Sige na. Nay, huwag kang ganyan. O, sige na, uwi ako. Promise po, Salamat, promise. anak. Salamat. Uy, nandiyan ka na pala. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Bakit mo tinatanong? Wala ako sa makipag-usap. Bakit? Anong meron nga? Ano ba? Ano nangyari sa'yo? Kaya ka pala nawiwili hanggang gabi sa dispatcher mo Doon ako inassign kasi yung isang guard namin nag-leave. Nag-sick leave bigla. Kaya ang init-init kaya sa labas. Mas gusto ko sa loob ng mall eh. May mga bago kang ina-add na friend sa Facebook
Anong Puro nakatupis ha. Magtupis kaya ako. Kasi yun yung ina-add mo na friend sa Facebook eh. Wala ako ina-add. Anong ina-add? Uy, nakabukas yung Facebook account mo sa cellphone ko. Wag nga ako. Ha? O baka ikaw nag-add nun? Wala nang ako panahon mag-Facebook. Kapag Busy ako. bibinta, ganyan, napaka-gaslighter mo. Hindi. Mahal, huwag na nga tayo magtalo. Sa nga pala, umawag yung nanay. Pinapauwi ako sa amin sa Masbate. Ano sabi mo? Uuwi. Yung tatay kasi sobrang makakalimutin na. Paano na ako? Isang buwan lang naman ako doon. Nagpaalam na rin ako sa CEO ko na babalik din ako kung sakasakali. Sikasuhin ko lang talaga. Si tatay nawawala. Biglang umaalis ng bahay. Tapos si nanay nangiyak-iyak. Tama Napunta na sa kabilang baryo si tatay. Malala na ba si tatay? Okay naman yung ano kasi niya. sanay siyang magtrabaho ng ganun. Baka kaya pa alis-alis. Tsaka sabi mo, isang buwan lang? Nilalang mo yung isang buwan. Huy, iiwan mo ko Lino dito sa Maynila. Kaya Isang tayo buwan nga. nagsama para hindi na ako mag-alala. Isang buwan nga lang naman eh. Ano ka ba? Kaya nga ako nagpaalam ng maayos sa iyo eh. Kasi andun yung ex mo. Makikita mo. Ang tagal na nun, high school ex ko pa lang yun. Wala na nga. Tingnan mo na, wala nga akong binabanggit eh. Pero, binanggit mo specific high school ex. Yun talaga yung tumatak sa puso mo, no? Kasi yun yung top of mind mo, yung una sa utak mo, nabanggit mo agad na high school ex mo. Hindi ko na nga alam mo na itsura. Tsaka may asawa na siguro yun. Malay ko, hindi yun yung purpose Nagpapaliwanag. Ganyan talaga yung mga mga hindi maka-move on sa ex nila. Doon, kayo na lang ulit ni China pag uwi ng probinsya. Uy, Siguro bibig no? mo. Wala na kami nun. Tagal-tagal na nun. High school pa lang yun. Ano ka ba? Pero bakit tumatatak pa rin? Mahal naman. Ikaw lang nagsabi ng ex high school tapos ngayon aanuhin Ikaw mo ang ako. nagsabi na, tagal na yung high school, tingnan mo, yun talaga yung tumatak sa isip mo. Hindi ko pa rin mapantayan yung pagmamahal na meron kayo. Mahal, ex na yun. Ang tagal na nun. At saka puppy love lang yung high school yun eh. Ano ka ba naman? Pero Huwag mo akong anuhin. Uuwi ka isang buwan dun. Sigurado Tawag naman eh. Medyo mahina lang signal Pag sa amin kasi... nagkita kayo ng ex mo, maglalagablab na naman yung nararamdaman nyo sa isip. Wag nga ako dyan, yung mga high school ex na yan, yung mga mga hindi natuloy na pagmamahalan. Huwag mo na nga gawa ng issue yan. Ang issue kasi dito, yung tatay ko talaga, grabe na, medyo malala na siya. Kaya ako uuwi. Ba't napunta tayo sa ex mo? Kung tatay mo pa. Ikaw nanguna eh. Ikaw nanguna eh. Halika nga dito. Wag mo akong Huwag kang mag-alala. Well, mahina signal sa pero Pag ako hanap ako ng pinalitan mo paraan. doon, pag ako pinalitan mo talaga doon. Hindi yan. Bahala ka dyan, Lino. Isang buwan, ang tagal nun. Halika. Sige, nababalik ako, promise, okay? Dito, tamisan mo pa yung key. Oh, sige. To share words. Ayoko pong iwan si Ella ang kolatita. Pero kailangan ko pong umuwi kasi kinakailangan po ako ng mga magulang ko. Salamat naman at naintindihan po ako ni Ella. Kaya nakauwi po ako sa amin sa Masbate. Ang laki na po ng pinagbago. Halos malapit lang po kami sa dagat. Kaya doon po ako natatakot dahil si tatay, dati po siyang mangingisda. Gusto niya pa rin pong mangisda kahit matanda na. Ngunit ang akala ko pong isang buwan, ang kolatita ay lumagpas po. Lumagpas ako ng halos kalahating buwan. Dahil nga po sa kondisyon ni tatay.
ko, Asan na anong yung- pangalan ko? Ikaw ba si Alberta? Joke lang. Susan? Hindi rin. Ano kang pangalan ng babae ito? Ba't nandito ito sa bahay? Ano ang pangalan nito, Melissa. Daddy, gusto mo talaga bad trip nung Ayan. Huwag ka na magtampo. Tao! Tao. Tao. Chiska. Hindi rin. Bakit puro modern yung naiisip mong pangalan? Roberta. Luma yan, Roberta. Isidra? Sino yan? Ang dami mo palang naging kabit nung araw. Sino yan? Mga ex lang yun. Mali. Janice, hindi rin. Hindi. Two words. Janice. Malo. Oo. Malo. Oo. Ano naman? Ayoko talaga. Asa na ba yung bangka ko? Ang aking speedboat. Kaya mangisda ko. Ang daming tuna ngayon. Diyos ko, Kanor, nakalimutan mo, ipinahiram mo, di ba kahapon? Mangingisda kasi ako. Huwag niyo ako pigilin. Nay, ano nangyari dyan? Ano po nangyari? Anak, ang tatay mo hindi maalala ang pangalan ko, ang daming binanggit. Diyos ko, napakasakit. Sino tong lalaking to? May lalaki ka? Ha? Hoy, Kanor! Pinapalit mo ko sa bata? Ganyan ka talaga, mahilig ka sa bata? Hindi na! Ano hindi na? Mali! Kanor, anak mo yan! Tay! Si Lino yan! Lino to, Tay! Lino? May anak ba akong Lino? Parang wala akong maalalang may anak Kanor, akong anak Lino. natin yun din mo, magkamukha kayo! Oo nga, no? Pero ang pinagkaiba lang ikaw, babaero yan, loyal! Nay. Playboy yan! Playboy! Huwag niyong baka pupunta sa laot to. Alam mo namang bawal na ito Hindi, mangisda. kasi gustong maglakad-lakad. Baka bumalik ang alaala niya pag... Gusto ko maglakad sa tubig. Ha? Ay, ano kasi Jesus? Hindi bakit? Si Papa Jesus. Kasi nakalimutan ko ng paano lumangoy Kaya maglakad ako. Kanor, kailan ang anniversary natin? Anniversary natin, November 2. Kasi patay na patay ako sa iyo. Ano na mga patay yun Tama ba? Salamat na alala mo. Puti na lang natsambahan ko. Hindi away na naman to. Tay, hindi nga po pwede. Ano ba kayo? Huwag ka nang lumabas ng bahay. Bawal ka nga Baka mapano ka Nay, huwag mo nga itong palabasin si tatay. Hayaan mo na, baka therapy ang kailangan niya. Ganito magpalakad-lakad kami sa mga pinupuntahan namin lagi. Kailangan ko talaga ng therapy. Iba ano? Therapy. Napakabastos mo. Aray ko. Ayan. Sino ako? Ako? Anak. Cruz Biminda! Hindi ako yun. Hindi ako yun. Yung yun. una kong girlfriend Hindi pala ikaw yun. Diyos ko. Rosaura! Hindi rin. Tama na. Mas masakit lang Flor de Lisa ang pangalan ni nanay. Flor de Lisa? Ay, nako. Pasensya na, Flor de Lisa. Uy, bakit ka naiyak? Anong naalala mo? Naalala ko yung nakaraan. Ano yun? Alin doon? Alin? Yung sinagot mo ko doon tayo sa purok. Hindi Ikaw ba kita sa yun? purok sinagot! Ay, hindi pala ikaw yun. Grabe na po, sakit ko, malala na talaga. Itinanan mo ko! Kahit ayaw ko sa'yo, itinanan mo ko. Hindi kita sinagot. Sino yung Tinanan ba kita? Oo, kinuha mo ako sa amin! Mag-sure ka kasi Pag-sure, oy! tatlo yung tinanan ko Aray ko! Ka! Diyos ko, umuwi na tayo. Anong sasakit na dibdib. Dapat di ko na dinala dito sa dalampasigan. Medyo lumalala na po ang kulatita si tatay. Pero
Malakas pa naman ang kanyang pangangatawan. Yun lang pagiging makakalimutin niya. Ganun pa man, nagkakausap pa rin naman kami ni Ella paminsan-minsan dahil mahina pa yung signal sa lugar namin. At makalipas po ang 1 taon, gusto ko pong makita si Ella kaya lumuwas po ako ulit ng Maynila. Mahal? Uy, pare! Greg, Baby, sino yan? Dito si Lino. Mag-usap mo na kayo, ha? Halika na, baby. Balik ka na dito. teka lang. Ano to? Ba't nandito si Greg? Yun yung relievo kong SG doon nung nagtatrabaho pa ako sa mall. Ba't nandito Wala yan? kaming ginagawang masama. Walang ginagawang masama, nakatapis ka lang. Ba't nandito siya? Ba't nandito siya sa bahay natin? Sinamahan niya ako kasi mag-isa lang ako eh. Bakit mo kailangan ng kasama? Wala ka eh! Nasaan ka? Ha? Nasa Masbate. Ano? Lagi na lang ako mag-isa? Hindi ko kailangan kasama. Kailangan ko rin ng kasama. Kasalanan mo yan. Sinamahan lang ako ng tao. Nagagalit ka pa. Sinamahan? Sabihin mo sa akin totoo. Bakit nandito si Greg? Bakit? Dahil sa'yo! Ang dami mong pagkukulang! Panahon, atensyon, pera, ano? Iniwan mo na ako dito, ha? Nakakilala ka na ng iba doon, kaya inunahan na rin kita. Alam mo, may sakit yung tatay ko, kaya ako umuwi, di ba? 1 taon na! Ha? Ano? Parang wala ka na ng paramdam eh. Minsan ka na lang tumawag. Ano ako sa'yo, ha? Alam mo yung signal mahina, hindi ko basta-basta maiwan yung tatay ko. Alam mo ba ang ginawa ko? Nag-hire pa kami ng magbantay para lang makaluwas ako na Maynila. Tapos ganito, may iba ka na pala! Di sana dati ka pa nag-hire. Pwede naman pala. So ano ibig sabihin nito? Ayoko na sa'yo. Ayoko na. Ano? Huwag mo na ako sumbatan. Ako pa yung mali. Ikaw yung mali. Umpisa pa lang, ikaw yung mali. Iniwan mo ako sa ere. Ano? Ella! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!